lahat ipunin mo talaga dyan. Lahat na yun? Oo. Ay, yung kutsara nila. Kutsara. Ito ba? Ako ang bahala dyan lahat dito. Oo. Tapos pero ako sa Opo. Oo, ako na yun. Sige, busi. Kaya mo. Kain ka lang. Kain ka lang. Kakapirahan din ito, yung pagbabasag ng may file talaga ako ng ano. Huwag tanggalin yung beer belly ha. Ano tubig? Gusto mo tubig? Dami ka dyan? Meron pa ito na. Para maubos ang isa. Diba, Ted? Kasali si Ted sa vlog, diba? Ganda-ganda. Diba? Maganda ka dyan. Kaya dapat ipasa mo yung ano ko, Ted, ha? Yung clip na ginagawa ko sa'yo. Yung lahat ng video, pati picture. Salamat. Akin yung water dyan, ha? Baka sa akin. Nagdasal? Religyoso talaga to, no? Ang sarap. Ricky, gusto mo yun? Padami na rin patapos. Yan, iwanan mo. Ah! Meron natin sa water. Malapit na matapos, isa na lang. Isa na lang. May water silang ano doon. Pabigyan ko si Eileen. Magkita ka dito, ano? Tagal ni mga kumain. Yung mga max na. Oo, ilan minutes dapat sa inyo pa? Apo. Dalawa na lang kulang. Yun! Pagkakakitaan natin to. Sa tayo. May souvenir tayo. Okay guys, please don't forget to subscribe my channel. A few moments later. Thank you sa lahat ng mga nanonood. Thank you. Thanks for watching. Tapos din lahat ng mga ipit. Ipit ng 10 alimango.